Theodore. Ayun po si Theodore. And sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako po si Mighty Mang. And sa mga ano ko dyan, sa mga subscriber, followers, i-follow nyo po and subscribe din po yung YouTube channel ni Raketerong Master para po ma-monetize na po siya. 40 watch hour na lang po yung kulang niya. Hi guys, so welcome back sa aking YouTube channel, no? And for today's video guys is i-install kami ng internet connection dito kina Mighty Mang. So, yan yung bahay lang ni Mighty Mang. Dito na. Yan. Tapos yung i-install namin na bahay is yung bahay ni Boss Stephen sa kapatid ni Mighty Mang. Nandun lang, malapit. Boss Stephen Vlogs. Yan, so ayan si Boss Stephen Vlog. So simulan na po natin para mabilis natin matapos, no? Yan. So, ano yung pangalan ng YouTube channel mo? So ano pala mga kabus, subscribe niyo pala yung YouTube channel ko, Raketerong Master. Yan. So, please subscribe po yung channel niya. So, para sa portahan natin siya. Kasi malapit lang yung monetize, no? Malapit na 40 watts na lang. Clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Ayan, it's me, Mighty Mang TV. And ayan, andito si Bardagals Vlog. And andito si Raketero Master. Si Raketero Master sa bahay namin, guys, kasi nagpalagyan ako ng internet dito. Bali yung internet doon sa boarding house, pinalipat ko dito yung modem, pero yung wifi pinalitan. Tapos, ayan, buti na lang kasi may kilala tayo to the rescue, si Raketero Master. Pag-chat ko sa kanya kagabi, sabi niya pag kinabukasan pupunta siya dito. Kanina pa sila nandito, ako, galing ako dun sa boarding house. Galing ako ng Bogo City, pinuha ko sila, Theodore. Ayun po si Theodore. And sa mga hindi nakakakilala sa akin, ako po si Mighty Mang. And sa mga sa mga subscriber, followers, i-follow nyo po and subscribe din po yung YouTube channel ni Raketerong Master para po ma-monetize na po siya. 40 watch hour na lang po yung kulang niya.
ma-monetize na po siya, malapit na konting ano na lang, konting kembot na lang. Baka after niya ma-upload yung video na to, baka monetize na to. Oo, di ba? Oh, di ba tiwala lang? Mamomonetize ka din do kasi 40 watch hour na lang, maliit na lang yung kulang niya. So manood na po kayo and mag-subscribe and i-hit niyo po yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ni Raketerong Master. Ang usa di Raketerong vlog dito. Oh. Tit na ba to? Si Tio guys. Anak po siya ni Boss Stephen and soon po magkukulab po sila ni Boss Stephen at saka si Raketero Master nagbuot ko guys. At Mariel, asawa po siya ni Raketero Master. Aw! Si Boss Stephen ginagawa. Nagkasawa na kagad si Raketero. Joke lang po yun. Ay Nikki! Say hi Nikki! Mukbang pala ka. May corona, hindi. Ayun Nikki. Di ba tumidya ito nga din ako? Pagkalin mo din nga ito ako. Ada. Ada dating ka amo natin. Ano din Ay, ginilungging, Iya kaya Dre, yun ba Dre? Lando. Dati lalaw boarding nga sa Pilipinas. Init ito sa bigas. Pin, tawanin ninyo nga di Pin. Nga do. Din. Tapos kung Dari gusto man niyo ito dapat kung pangawalan ay, ito. di na matlalabtan di. Dait mga sagbot ba? Ano rin ang babuyan mo? Di na ako din. Hindi na may video do. Ay, mag-vlog ko. Mag-vlog ito kay sayang. Pag sige, upload. Pwede mo buka ka din vlog. Ay, upload. Nagbalik views lagi. Sa mga di punta. Lagi, mauman sa galing na mo uban. Nagbalik views. Kanati viewers, tabalin na ako. Kaya share ko man. Si, kaya, Boss Stephen, nagpapig views niya ha. Kaya kung wala may views, wala man ay kuhan. O kung wala share, wala man ay kuhan. Na ay views, pero dili ka butog. Tagsa mo butog 1K, pero Yan guys, so simula na po namin guys dito sa loob ng bahay. Kailangan malinis yung linya natin para di tayo wait. Wala nag-usap yun. Sakto mo dito kapag tulad ulit. So? Tuloy ka kapag yun. Sobra naman. Nice. Yan. Okay. Ayan, lagi pakita niya rin. Oh. Kopi na rin. Bakit? So ayun guys, nandito po kami sa loob ng bahay. So nandito si Mighty Mang. hi. Siyempre nandito talaga si Bang. Gilak kayo maring bada. Pagbogdo. Pahit. Yan So kinakabit na po yung snack sa mo dong. May baso. Tapos ano eh. Dong, snack sa dong. ikaw lang ito yan, tatapit niya dito. Walang sobra dong.
Wala na kami pero. Ano ba ito ah? Ay! Kailangan malinis yung trabaho. Ilang taon ka na naggaganito? Ha? Ilang taon ka na naggaganyan? Sus, mga kuan pa yun. Mga pila pa months. Yung tapang ito. Wala mo nag-hiring? Wala. Kabasa nag-hiring mo para musod si Boss Stephen oh. Ay, so, vlogan na sa TV mo. Pag-vlogan. Pag-vlogan. Nagtuig na kanya, wala pa? Wala pa ay. Murag 4 months siguro. Kapag ano mo. So good. Kaya katong may ito nila sila yung wala ko. Itong first time kita dito. Wala ko kung trabaho ako dito. And guys, so simulan na po natin yung pag-splice, no? Lagay ng connector. Ang mo gamit sa pag-edit niya? Ken Master. Ano ni kadto ko? Blade. Ang blade na kadto. Nah, sige na ba ito? Kilang dosis din ba? Ay, nagpalagi sa drink. Ito pala yung gamit natin. Shout out nga pala kay ano? Kay Boss Mon. Shout out ya boss. Very easy rin ni boss. Ha? Di si Kwan ba? Ha? Yan, kailangan natin yung connector is maayos talaga siya. Okay. Okay na yan. Asam to? Dong, asan ko ano ni Dong? Ha? Yang power ano ba? Power. Yang kurang kuan. Wild. Wild. Tapos so yan ko. Sanjo. Sige no? Basta din eh. Di ko siga. Patay ni. Ay, siga ba? Sige man. Ay. Siga ba? Diba mo password ng modem? Oo. Oh, ilis na pala din na. Dili na lang. Sakto na. Sakto lang yan. Ato sang suwayan. Kung Pag ilisan. Para kan. Hindi mahinang nila lang. yun na eh. So nagano ako ngayon, nag-DS kasi. Address ko siya. Ang keyboard na. Sige mo.
Galang ng cable. Cable. Ayan. Basta mo internet. Oo na siya. Sige daw, try natin yung cellphone. Sige, ano. Try natin. Sakto ka. Ito So ayan guys, so umilaw na siya. So it means mayroong connection. Ayan. So tapos na po guys, no? Aguhero. So yun guys. So natapos na rin namin guys, no? Yung naapakan naapakan ko yung aso. So ayan guys, so natapos na rin namin guys yung pag connect ng internet connection. So bali repeater po to siya guys kasi doon sa bahay, doon sa mismong bahay ni Mighty Mang is ano, andun talaga yung main source ng ano connection. So bali nagpa-repeater lang dito sa bahay ni Boss Tipin Vlog. Ayan. So ito na siya guys, oh. Ayan. Mga sa susunod na linggo or araw is ano, magkukulab kami ni Boss Tipin. Abangan niyo yung collaboration namin. Magmumukbang kami. So kahit anong pwedeng gawin, di ba? basta ano. Mukbang kami. Mukbang. So, abangan niyo Oh, yung mag-vlog kayo. Abangan niyo yung mukbang namin. Doon kami sa bundok magmukbang. Ayan. doon sa tuktok na Huwag niya mag-connect. Wala, gihapon. Ang sa cellphone mo nakakunik video? I-Facebook daw. Ano ba hindi ka connect mo? So, ang gihapon sa Facebook ko. Ano wala makakunik? Ako kakunik lagi ko daw yun. Ako asa sa iya ka ubar ko connected dito. Kasi basin cellphone mo kuan ba? Wala naman. Pero connected man niya pero dili wala kuan dili ka lang. Wala Gi-restart na nimo wala pa. Let's start ka doon. dili mo open ang YouTube na. Oh. Connected man niya ba? Connected man siya. Basin sad na ako asal basin sa kuan ra sad ni. Sa Facebook ra ako So yun. So labas muna ako guys. Kakatapon lang rin namin mag-snack. Ayan oh. Pinasna kami ni Mighty Mang. So kasama ko si ano? Carlos, tsaka yung kapatid ko si Brian. Restart lang nato ang password daw. O dili man sa kiyo. So ayun. Cellphone ko lang yung nakakunik sa ano. So yan guys, so natapos na rin guys. So pauwi na kami, mga master no. And sa hindi pa nakapag-subscribe, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe. And malapit na po tayo ma-monetize mga kamaster. Ano na? 40 watch hours na lang po yung kulang. So at sana ma-monetize na rin tayo no. Para makapag-apply tayo sa YouTube at ma-monetize na. So ayun. So thank you. Bye bye.